Mag-cleaning na tayo. Ayan, malinis na po dyan. Nilinis ko na yung loob niyan. So, ito yung gamit ko. Hindi siya sponsor. Ayan, ang gamit kong wax sa sakyan. Kailangan natin ang basaan. Pandemic, tipid sa budget. Kaya tayo na maglinis. Kaya lang sila, mayroon silang pang-spray yung may sabon. Kaya pag natuyo na aga, kasi hindi pa yung panlaw. Parang exercise ni Christian ngayon.
Rizal. Hindi man siya nag-long drive eh. Dito lang naman San Pedro eh. Santa Rosa, San Pedro biyahe niya eh. Yan ang buhangan dito, ya. Sprayan mo. Ano pa? Ito pa iya sa body. Mga ng body.
years na. Ready to go na to si MUX.